Nagpupuri, nagpupugay sa'yo, Santissima Trinidad. Luwalhati sa Ama, sa Anak at Espiritu Santo, iisang Diyos na totoo, wagas, dalisay at tunay. Nagpupuri, nagpupugay sa'yo, Santissima Trinidad. Nagpupuri, nagpupugay sa'yo, Santissima Trinidad. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Mga kapatid, tayo ngayon ay natitipon upang ipagdiwang ang dakilang kapistahan ng iisang Diyos na may tatlong persona. Ano man ang ating gamiting imahin upang ipaliwanag at bigyang katwira ng pananampalataya sa banal na Santatlo, lagi itong kakikitaan ng ugnayan o relasyon na pinagbubuklod at pinag-iisa ng pag-ibig. Manalangin tayo na sa pamamagitan ng Eukaristiyang ito, maging matatag tayo sa pag-ibig tulad ng banal na Santatlo. Ngayon din ho ay pinagdiriwang natin ang BEC Sunday, ang mga munting pamayan ng Kristiyano na sumasalamin sa pagkakaisa at pag-ibig ng banal na Santatlo. Upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang, aminin natin ang ating mga kasalanan at humingi tayo ng tawad sa Diyos. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang, kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat na mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Papuri sa Diyos sa kaitasan. Papuri sa Diyos. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos sa kaitaasan at sa lupa'y kapayapaan, at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong kinalulugda niya. Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, ipinagbubuni ka namin, pinasasalamatan ka namin. Dahil sa dakila mong angking kapurihan, Panginoong Diyos, Ari ng Langit, Diyos amang makapangyarihan sa lahat, Panginoong Hesukristo, Bugtong na Anak, Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, Anak ng Ama.
Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka, maawa ka sa amin. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Tanggapin mo ang aming kahilingan. Tanggapin mo ang aming kahilingan. Ikaw na nalulukluk sa kanan ng Ama. Maawa ka, maawa ka sa amin. Sapagkat ikaw lamang ang banal at ang kataas-taasan. Ikaw lamang, O Hesukristo, ang Panginoon, kasama ng Espiritu Santo sa kadakilaan ng Diyos Ama. Amen. Ng Diyos Ama. Amen. Papuri sa Diyos. Papuri sa Diyos. Papuri sa Diyos sa kaitaasan. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, sa iyong pagsusugo sa salitang Diyos na totoo at maasahan at sa pagbibigay mo ng Espiritung nagpapabanal sa sanlibutan, ipinahayag ang iyong kahiwagaang dakila sa sangkatauhan. Sa pananampalatayang amin ngayong ipinagdiriwang, ipagkaloob mong aming maidangal ang tatlong persona sa walang hanggang kadakilaan at aming sambahing lubusan ang iyong iisang pagka-Diyos sa mahal na kapangyarihan. Sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo muna po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ng Eksodo. Nung mga araw na iyon, tumapyas si Moises ng dalawang bato at dinala kinaumagahan sa bundok ng Sinai. Ang Panginoon ay bumaba sa ulap, lumagay sa tabi ni Moises at binanggit ang kanyang pangalan, Panginoon. Ang Panginoon ay nagdaan sa harapan ni Moises. Sinabi niya, Akong Panginoon ay mapagmahal at maawain. Hindi ako madaling magalit. Patuloy kong ipinadarama ang aking pag-ibig at ako'y nananatiling tapat. Nanikluhod si Moises at sumamba sa Panginoon. Sinabi niya, Kung talagang kinalulugdan niyo ako, isinasamo kong samahan niyo kami kahit na matigas ang ulo ng lahing ito. Patawarin na ninyo kami at tanggapin bilang inyong bayan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Pinupuri ka namin, Panginoon, Diyos ng aming mga ninuno.
karapat-dapat kang ipagdangal at dakilain magpakailanman. Purihin ang iyong banal at maluwalhating pangalan. Nararapat purihin at ipagdangal magpakailanman. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Purihin ka sa iyong banal at marangal na tahanan. Lubang karapat-dapat kang awitan at dakilain magpakailanman. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Purihin ka na naluluklok sa maringal mong trono. Karapat-dapat kang awitan at dakilain magpakailanman. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Mula sa iyong luklukan sa ibabaw ng mga kerubin, nakikita mo ang kalaliman, ang daigdig ng mga patay. Karapat-dapat kang purihin at dakilain magpakailanman. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Purihin ka sa buong sangkalangitan. Karapat-dapat kang awitan at dakilain magpakailanman. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Pagbasa mula sa ikalawang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, sikapin ninyong maging ganap at sundin ninyo ang mga payo ko. Magkaisa kayo at mamuhay ng payapa. Sa gayon, sasa inyo ang Diyos ng pag-ibig at kapayapaan. Magbatian kayo bilang magkakapatid kay Kristo. Kinukumusta kayo ng lahat ng mga kapatid sa simbahan. Naway sumainyong lahat ang pagpapala ng Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos at ang pakikipag-isa ng Espiritu Santo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po ang lahat. Ah, halleluya, ah, halleluya, ah, halleluya, ah, halleluya. Dakila ang amang mahal, Anak, Espiritong banal, noon, ngayon, kailan pa man. Ah, halleluya, ah, halleluya, ah, halleluya, ah, halleluya. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kaniyang bugtong na anak upang ang sumasampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kung hindi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagkat sinugo ng Diyos ang kaniyang anak hindi upang hatulang maparusahan ang sanlibutan kundi upang iligtas ito sa pamamagitan niya. Hindi hinahatulang maparusahan ang nananampalataya sa bugtong na anak ng Diyos. Ngunit hinahatulan ng parusahan ang hindi nananampalataya sa Kanya. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo muna po ang lahat.
Magandang umaga po sa inyong lahat at maligayang pagdating sa tahanan ng ating mahal na pong Jesus sa Sareno. Binabati din po natin ang mga kasama natin online, lalo na po ang mga may sakit, ang mga nag-aalaga sa may sakit, at mga kababayan, mga kadeboto natin mula sa iba't ibang panig ng bansa at daigdig na nais sumama sa pagdiriwang ng banal na misa dito sa ating simbahan sa Quiapo. Tayo'y narito galing sa mga malayong lugar, iba't ibang lugar. Tayo'y narito, iba't ibang kwento, iba't ibang panalangin, iba't ibang pangangailangan, sapagkat dumudulog tayo sa Diyos. At bagamat tayo'y nagkakaiba-iba, tayo'y nagkakaisa sa pananalangin at pananampalataya. At lalo't higit upang magbigay pugay sa ating mahal na Poon. Kaya nga't bigyan natin ng papuri, parangal at pasasalamat ang ating minamahal na Nuestro Padre Jesus Nazareno. Nagpapasalamat tayo kay Jesus Nazareno sa araw na ito. Nagising pa tayo. Nakapunta pa tayo dito sa Quiapo at higit sa lahat, nakapagsisimba at nakapagdadasal upang magpasalamat sa Kanya. At sa araw na ito ay ipinagdiriwang natin ang dakilang kapistahan ng Santissima Trinidad, ang banal na Santatlo, na pinaniniwalaan natin may iisang Diyos, ngunit may tatlong persona, ang Ama, ang Anak, at ang Espiritu Santo. At para sa ating mga Katolikong Kristiyano, kung mayroon mang paghahanay ng dapat paniwalaan, ang pinakauna, pinakamahalagang dapat nating paniwalaan ay ang katotohanang ito na mayroon tayong iisang Diyos at tatlong persona. Ngunit, aminin natin kung ano pa ang pinakamahalaga, yun pa ang pinakamahirap maintindihan. Siguro po sabihin nyo, Father naman, napakahirap maunawaan papaano naging tatlo ang isa, isa at isa. Sapagkat sa lohika ng mundo, ang tatlong isa ay tatlo, hindi isa. At ang tatlo, kailanman iba sa isa. Pero bakit iyon po ang pinaniniwalaan natin? Bakit napaka-komplikado? Sabihin siguro na iba sa inyo, komplikado na nga yung buhay ko eh. Yung iba nga siguro sa inyo, ang status ngayon, complicated. Tapos ang dapat pa nating unawain ngayon, complicated din. Bakit? Kahit tanungin nyo kami ni Father Robert o sino mang pari, kahit na isang semestre namin pinag-aralan ang banal na Santatlo, natitiyak ko pagkatapos nating mag-usap, tatanungin nyo pa rin ako, ano uli yun, Father? Pero bakit kailangan nating paniwalaan ito? Simple lang po ang sagot. Sapagkat ito ang ipinakilala sa atin ni Jesus Nazareno. Kaya dapat nating paniwalaan. Hindi po ito imbento ng mga pari, ng simbahan. Hindi po ito imbento ng Santo Papa o ng mga teologo. Kaya natin naisip, kaya natin ngayon nasasabi na may tatlong persona sa isang Diyos dahil ito ay ipinahayag ni Jesus Nazareno. Sabi nga po, ang ating katwiran, ang karunungan ng tao, maaari nating masabi na may Diyos. Sa isip at katalinuhan ng tao,
sa pag-aaral ng tao, sa pagmasid, maging ng kalikasan at ng buhay, we can conclude, we can infer by reason that there is a God. Pero para sabihin na ang Diyos na ito ay may tatlong persona, walang katwiran o katalinuhan ang makapaggagabay sa atin ito. Kahit anong saliksik ang gawin mo, walang makaiisip. Kaya nga't ito ay hindi na katwiran kung hindi pagpapahayag. It is not anymore reason, but revelation that shows us God is a Trinity. At gaya nga ng sabi ko, si Jesus Nazareno ang nagpakilala dito. Sa unang pagbasa, nakita natin, nagpakilala ang Diyos kay Moises. Sa lumang tipan, matibay ang kanilang paniniwala na may iisang Diyos. Kaya nga't narinig natin sa unang pagbasa, ipinakilala ng Diyos ang kanyang sarili kay Moises. Akong Panginoon ay mapagmahal at mawain. Hindi ako madaling magalit. Patuloy kong ipinadarama ang aking pag-ibig at ako'y nananatiling tapat. Alam niyo po ba, yung binasa ko, ang pinakamadalas ulitin na bersikulo ng Biblia sa mismong Biblia. Ang pagpapakilala ng Diyos. Ngunit, sa pagpapakilalang ito, iisang Diyos lang. Kaya nga sa lumang tipan, hindi pa natin lubos maaaninagan ang banal na santatlo. Sa pagdating lang ni Jesus Nazareno, ipinakilala na may iisang Diyos, ngunit ang iisang Diyos na yan, may tatlong persona. Sa umpisa pa lamang, maaaninagan natin ito. Sa mga nagsisimbang gabi dito, naalala nyo, nung nagpakita ang anghel sa mahal na Birheng Maria, naaaninagan na natin ang banal na santatlo. Ano raw sabi ng Anghel Gabriel kay Maria? Maglilihi ka at ang ipaglilihi mo ay ang anak ng kataas-taasan. Anak daw nino? Anak ng Ama. At sino yung anak? Si Jesus Nazareno. At papaano daw maglilihi ang mahal na Birheng Maria? Ano sabi ng anghel? Sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Nakita niyo po yun? Sa pagdating pa lang ni Jesus Nazareno, ipinakilala na ang tatlong persona. Siya ang anak ng kataas-taasan at mangyayari ito sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. Naalala niyo po ninyo, nung bininyagan si Jesus Nazareno, sino nagbinyag? Ang kanyang pinsan, ang patron natin, si San Juan Bautista, malapit na ang piyesta niya sa June 24. Nung binibinyagan daw ni San Juan Bautista si Jesus Nazareno, bumuka ang langit. May bumabang animong kalapati, sabi sa Biblia. At sino raw yung kalapating yon? Ang Espiritu Santo. At hindi lang daw yon, may tinig mula sa langit. At ang sinabi daw ng tinig, habang ang Espiritu Santo ay nakay Jesus Nazareno, ito ang pinakamamahal kong anak. Makinig kayo sa kanya. Sino raw yung nagsasalitang yon? Si Jesus ba yon? Hindi. Ang Espiritu Santo ba yon? Hindi. Anak daw niya si Jesus. So sino siya? Ang Ama. Kaya sa binyag ni Jesus Nazareno, ipinakita na naman niya ang Ama, ang Espiritu Santo, at siya na anak. Marami pang tagpo
na ipinakita sa atin ni Jesus sa Sareno. Kaya hindi po imbento ang banal na santatlo. Hindi natin sa ganang atin malalaman at matutuklasan na may tatlong persona at iisang Diyos. Tanging sa pagpapahayag at pagpapakilala lamang ni Jesus sa Sareno, natin mapapaniwalaan at malalaman may iisang Diyos at tatlong persona. Kaya nga't sa bawat galaw natin, mga Katoliko, Kristiyano, sa bawat panalangin natin, tinatawag natin ang banal na santatlo. Kaya nga't nagaantanda tayo ng krus sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, sapagkat ito ang sandigan ng ating pananampalataya. Ngunit, natitiyak ko, tatanungin niyo pa rin ako, ano ngayon, Father? Ano ngayon kung may isang Diyos at tatlong persona? Ano kinalaman niya sa buhay ko? Ano kinalaman niya ngayon sa pinagdaraanan ko? Ano kinalaman niya sa mga pangarap ko sa buhay? Bakit ipinakilala sa atin ni Jesus sa Sareno ang banal na santatlo? Kaya sa Ebanghelyo, nakita natin ang galaw ng Diyos. Tatlong bagay ang nais kong bigyang pansin. Pag-ibig, pagbibigay, at buhay. Pag-ibig. Kaya nga sabi ni Jesus sa Sareno sa Ebanghelyo, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos. Ito raw ang nananalaytay sa Diyos. Pag-ibig. Mahal ng Ama ang Anak. At mahal ng Anak ang Ama. At ang pagmamahal na yan ng Ama at Anak ay ang Espiritu Santo. Pero hindi lang sila ang nagmamahalan. Mahal na mahal nila tayo. Tayo ngayon, gustong sabihin sa iyo ng Diyos, mahal na mahal ko kayo. Sa maniwala man kayo o hindi, bagamat marami siguro kayong pinagdaraanan, pagsubok sa buhay, marami kayong katanungan at agam-agam sa buhay, ang gustong sabihin sa iyo ngayon ng Diyos, mahal na mahal ko kayo. At dahil nagmamahal, nagbibigay. Napansin niyo po yun? Hindi muna magbigay. Magmahal po muna. Sabi nga po nila, pwede kang magbigay ng hindi nagmamahal. Pero hindi pwedeng nagmamahal ka at hindi ka magbibigay. Ang Diyos, nagmahal muna, kaya nagbigay. Pwede ka kasing magbigay. Diba? Magbibigay ka ng tulong. Pero sa totoo lang, walang pagmamahal sa puso mo. Nagbibigay ka kasi nagpapasikat ka. Nagbibigay ka, masama naman ang loob mo. Nagbibigay ka para mangutangan ng loob yung mga tao. Binigyan kita, ha? Dapat tumanaw ka ng utang na loob. Dapat pag may kailangan ako, bibigyan mo rin ako, ha? Susumbatan mo. Kaya ka nagbibigay para may maipanumbat ka. Para may maipakita ka. Kaya nga minsan pa nagbibigay ka, picture, no? Dapat na nakapaskel. Pag nagbibigay tayo, dapat naka-anunsyo. Pero ang Diyos, kaya lang siya nagbibigay dahil nagmamahal. At pag nagmahal at nagbigay ang Diyos, nagbibigay buhay. Kaya nga sabi sa Ebanghelyo, upang tayo'y hindi maparusahan, hindi mamatay, kundi mabuhay ng walang hanggan. Ang tunay na nagmamahal, nagbibigay buhay. Kung nagbibigay ka, at tinatawag mo tong pagmamahal, pero kung walang buhay,
Hindi po yan wagas na pagmamahal. Kung ang nagiging dahilan nito, pagkasira ng kalikasan, pagkasira ng pamilya, pagkasira ng buhay. Kaya pag mangangatwiran ka, kaya lang po ako nagtitinda ng droga kasi para sa pamilya ko, mahal ko yung pamilya ko. Hindi po tunay na pagmamahal yan. Kasi kung ang ginagawa mo, sumisira ng buhay, hindi yan pagmamahal. Kaya lang naman po ako nagnanakaw eh, dahil nagmamahal ako. Hindi yan tunay na pagmamahal. Sapagkat ang tunay na pagmamahal, nagbibigay buhay, hindi sumisira ng buhay. Kung yung ginagawa natin, nakakasira ng kalikasan, nakakasira ng pamilya, eh mahal ko po eh. Eh may asawa na yung mahal mo, hindi yan tunay na pagmamahal. Kasi sinisira mo ang isa pang pamilya. Nasisira ang mga anak dahil nagkakawatak-watak ang pamilya. Kung ang bayan nananakawan dahil nangangatwiran ka sa pangangailangan, hindi yan tunay na pagmamahal. Sapagkat ipinapakita sa atin ng Diyos, ang tunay na pagmamahal, nagbibigay buhay. Mahal mo yung samahan mo, pero imbis na magkasama-sama, nagkakasama-sama ang samahan nyo, hindi yan tunay na pagmamahal. Kung sinasabi mo, nagmamahalan ang barkada nyo, pero dahil doon, nalululong kayo sa bisyo, sa mga masamang gawain, hindi yan tunay na pagmamahal. Sapagkat ang tunay na pagmamahal, nagbibigay buhay. Iyon ang dahilan kaya ipinapakilala sa atin ang Santissima Trinidad. Ito raw ang ating Diyos. May pag-ibig, nagbibigay, at nagbibigay buhay. At meron nga raw doon pong kasabihan, kung sino ang Diyos mo, iyon ka. Kung sino ang Diyos mo, iyon ka. Di ba meron tayo ibang kasabihan? Kung sino ang kaibigan mo, ganun ka din. Kung ang kaibigan mo, mahilig sa bulaklak, malamang ikaw mahilig ka rin sa bulaklak. Kung ang kaibigan mo, mahilig maggala, malamang lakwatsero ka din. Kung ang kaibigan mo, mahilig kumain, tignan nyo na lang sila, mga itsura nila. Ayan, halatang halata. Pare-pareho sila ng hilig. Pero alam nyo, ganun din daw po. Kung sino ang Diyos mo, ganun ka rin. At ngayong linggong ito, sinasabi sa atin, ang Diyos natin nagkakaisa, nag-uugnayan. Ang Diyos natin nagbibigay. Ang Diyos natin nagmamahal. Ang Diyos natin nagbibigay buhay. Ngayon ang tanong, mapagmahal ka ba? Mapagbigay ka ba? Nakikipagkaisa ka ba? Nagbibigay buhay ka ba? Kung ang sagot mo ay opo, tunay ngang ang Diyos mo, yung Diyos na pinakilala ni Jesus Nazareno. Pero kung ang buhay mo, lagi kang nakikipag-away, nakakasira ka na ng buhay ng may buhay, hindi ka marunong makipagkaisa, hindi ka marunong magpatawad, ayaw mong mamigay, ikinalulungkot ko pong sabihin, baka hindi siya ang Diyos mo, baka iba ang Diyos mo. Sapagkat kung tunay natin Diyos, ang banal na Santatlo, ang Diyos na pinakilala ni Jesus Nazareno, katulad tayo nila. Kaya tanungin mo ang sarili mo, tunay ba nating sinasampalatayanan ang banal na Santatlo? Baka nagaantanda ka ng krus, pero pagkatapos nun, may gagawin ka palang di maganda.
Katatapos mo lang mag-antanda ng krus, nagmumura ka, naghahamon ka ng away. Hindi ka tapat sa asawa mo, hindi ka tapat sa negosyo mo. Pagdasal po natin ang bawat isa ngayon na sa pagpapahayag natin na ang ating Diyos ay ang banal na Santatlo, ang ating buhay din ay sumalamin sa Kanya. Kaya't sa pagpapatuloy ng misang ito, magdasal po tayo. Mahal na pong Jesus Nazareno, salamat po. Ipinakilala niyo sa amin ang Diyos Ama at ang Diyos Espiritu Santo. Salamat po, banal na Santatlo, nag-uumapaw ang inyong pag-ibig sa amin, bagamat kami makasalanan at mahina. Ibinigay ninyo ang inyong buhay upang kami mabuhay na walang hanggan. Nawa ang aming paniniwala ay siyang manalaytay din sa aming buhay upang sa gayoy makita ng buong mundo kami mga tunay na deboto, kami mga tunay na Kristiyano, sapagkat nag-uumapaw sa amin ang pagkakaisa, pagmamahal, pagbibigayan, at buhay. At ang lahat ng ito ay gagawin namin sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Magsitayo po ang lahat. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Mariang Birhen. Pinagpakasakit ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus na matay inilibing. Nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao. Nang may ikatlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, nalulukluk sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumula ang paririto at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli na nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Mga minamahal na mga kapatid, labis ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Dumulog tayo sa Kanya upang pagkalooban tayo ng mga biyayang ating inihiling. Ang ating tugon, Santatlong Diyos, dinggin mo kami. Santatlong Diyos, dinggin mo kami. Ama, isugo mo nawa sa simbahan ang iyong Espiritu upang sa pamamagitan ng kanyang biyaya, lumago kami sa pag-ibig sa bawat isa. Manalangin tayo. Santatlong Diyos, dinggin mo kami. Ama, pag-alabin mo ang Espiritu Santo, ang paraklito sa mga pinuno ng simbahan at ng pamahalaan upang mapamunuan ng iyong sambayanan ng may katapatan. Manalangin tayo. Santatlong Diyos, dinggin mo kami. Ama, tulungan mo ang mga naliligaw ng landas, ang mga may sakit, ang mga nalulumbay, at ang lahat ng mga nagdurusa. Manalangin tayo. Santatlong Diyos, dinggin mo kami. Banal na Espiritu, gabayan mo ang aming pamayanan sa pagkakaunawaan at pagkakaisa. Masalaminawa ang kapayapaang dulot mo sa araw-araw naming pamumuhay. Manalangin tayo. Santatlong Diyos, dinggin mo kami. Ama ng lahat ng mga nabubuhay, makibahagi nawa sa iyong kaluwalhatian, kasama na iyong anak at ng Espiritu Santo, ang lahat ng mga kapatid naming yumaon. Manalangin tayo. Santatlong Diyos,
Tinggin mo kami. Sa ilang sandali ng katahimikan, itaas natin sa Diyos ang ating pansariling kahilingan. Gayon din ang iba pang mga pangangailangan ng ating pamayanan. Manalangin tayo. Santatlong Diyos, dinggin mo kami. Ama, pagyamanin mo ang salita upang tuluyang lumagot mabuhay sa amin ang katotohanan at ang iyong Espiritu upang pabanalin kami. Tulungan nito kaming sambahin ka, tatlong persona sa isang Diyos, sa pagpapahayag at pagkasabuhay ng aming pananampalataya sa iyo. Hiling namin ito sa ngalan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo muna po ang lahat. Nawa'y dalhin ng iyong anghel ang aming panalangin sa iyong dambana. Katulad ng halimuyak ng insensong umaakyat sa kalangitan. Handog namin sa iyo, Ama, ang tinapay at alak na ito. Handog ng bayang umaasa, sumasamba't nagmamahal sa'yo. Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatido, pang ating paghahain ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, gawin mong banal ang mga alay naming inianda. Ngayong aming sinasamba at sinasambit ang ngalan mong dakila at pangundangan sa mga alay na ngayon nasa dambana, kami naway maging laging nakalaan sa iyong adhika. Sa pamamagitan ni Jesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo niyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Kaisa na iyong anak at ng Espiritu Santo. Ikaw ay isang Diyos na pinapanginoon ng mga tao. Ang iyong anak at Espiritu ay di naiiba sa pagka-Diyos mo. Ano pat kahit tatlo'y iisang Diyos na totoo, ang kadakilaan mong ipinahiwatig upang aming panaligan ay siya rin naming sinasampalatayanan tungkol sa iyong anak at Espiritong banal. Bagamat may tanging pag-iral ang bawat isa, iisang Diyos pa rin ang aming sinasamba sa kapangyarihang taglay ay walang pagkakaiba. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Banal ka, Poong may kapal. Banal ang iyong pangalan. Banal ang iyong kaharian. Langit lupa'y nagpupugay sa iyong kadakilaan. Dinarakila ng lahat ang naparito mong anak na siyang nagmulat sa bulag, sa pilay ay nagpalakad at nakiramay sa lahat. Magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesu Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi,
Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo. Gayun din naman nang matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin niyo ito sa pag-alaala sa akin. Magsitayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay na iyong anak. Kaya tinaalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis ang nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapan at tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsalo-salo sa katawan na dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kaisa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen, amen, amen. Bilang isang pamilya, sama-sama tayong tumawag sa ating Ama sa Langit. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesu Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. O Panginoong Jesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol at ngayon sinasabi mo sa amin lahat dito, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tungayan niyo po ang aming pananampalataya, huwag po ang aming mga kasalanan. Patawad po kung hindi kami nagkakaisa, hindi kami nagmamahal, hindi kami nagbibigay buhay. Linisin niyo po kami, Panginoon. Pagkalooban niyo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo
magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan ni Kristo sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Narito si Jesucristo, ang Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, mapapalad ang inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen. Pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Diyos ama'y purihin, siyang tagapaglikha ng langit at ng lupa, luwalhatiin siya. O banal na santatlo, o Diyos ng pag-ibig, Santissima Trinidad, sambahin at mahalin. Diyos anak ibigin, siyang tagapagligtas. Ipagdangal si Kristo ngayon at kailanman. O banal na santatlo, o Diyos ng pag-ibig, Santissima Trinidad, sambahin at mahalin. Pagbunyi sa patnubay, Espiritu Santo, gabay siya ng simbahan, tungong kalangitan. O banal na santatlo, o Diyos ng pag-ibig, Santissima Trinidad, sambahin at mahalin. Tatlong mga persona sa iisang Diyos, dakila na misteryo, manahan sa atin. O banal na santatlo, o Diyos ng pag-ibig, Santissima Trinidad, sambahin at mahalin. Diyos ama'y purihin, siyang tagapaglikha ng langit at ng lupa, ngayon at kailanman. O banal na santatlo,
O Diyos ng pag-ibig, Santissima Trinidad, sambahin at mahalin, Diyos anak ibigin, siyang tagapagligtas, ipagdangal si Kristo, ngayon at kailanman. O banal na santatlo, O Diyos ng pag-ibig, Santissima Trinidad, sambahin at mahalin. Pagbunyi sa patnubay, Espiritu Santo, gabay siya ng simbahan, tungong kalangitan. O banal na santatlo, O Diyos ng pag-ibig, Santissima Trinidad, mambahin at mahalin. Tatlong mga persona sa iisang Diyos, dakila na misteryo, manahan sa atin. O banal na santatlo, O Diyos ng pag-ibig, Santissima Trinidad, sambahin at mahalin. O banal na santatlo, O Diyos ng pag-ibig, Santissima Trinidad, sambahin at mahalin. Announcement. Ngayon po ay Linggo ng Basic Ecclesial Community. Kaugnay po nito, magkakaroon po tayo ng second collection para sa mga gawain at pagpapalaganap ng BEC sa ating lugar at sa buong Archdiocese ng Maynila. Tumulong po tayo. Maraming salamat po. Sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang, walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipo ng Diyos na kapiling niya. Announcement, Binyag ang Bayan 2023. Sa darating na Hunyo at 17, araw po ng Sabado, magkakaroon po tayo ng Binyag ang Bayan handog sa kapistahan ng kapanganakan ni San Juan Bautista. Ang mga edad na kailangan 0 hanggang 7 years old. Sa mga nagnanais, maaari po kayong makipag-ugnayan sa records office ng parokya na matatagpuan sa ground floor Cardinal Sin Building mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Maaaring hanapin si Miss Shirley o si Miss Jocelyn, record staff ng parokya, para sa mga detalye. Maraming salamat po. Mga paalala sa mga nagsisimba, pinapaalalahanan ng lahat na huwag maging kampante sa banta ng COVID-19. Bagkos, dapat nating ipagpatuloy ang tamang pagsunod sa minimum public health standards, pagsusuot ng tamang face mask. Pagkatapos po ng misa,
Wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor ng Itim na Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, mapakinabangan nawa ng aming buong katauhan ang pagtanggap namin sa mga banal na pinagsaluhan at ang aming pagsamba ng may pananampalatayang lubusan sa tatlong persona ng iisang Diyos lamang sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ating dadasalin ang panalangin sa Linggo ng BEC. Diyos na bukal ng kabutihan, salamat sa handog mong pagpapanibago sa pagkakaloob ng mga munting sambayan ng Kristiyano bilang konteksto at hamon na maisabuhay ng makabuluhan ng aming pananampalataya. Nagsusumamo kami na maging sa gitna ng pandemya at ng mga pagsubok ay taglayin namin ang alam ng bagong sigla sa pagpapanibago ng aming pamilya, kapitbahayan at parokya at magsumikap na walang mamagitan sa aming gawain at paglilingkod. Ang lahat ng ito ay aming samot dalangin sa ngalan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Salamat po sa inyong pagpunta dito sa Quiapo. Maraming salamat po sa inyong tulong sa simbahan, sa inyong mga pamisa, love offerings, online donations, sa mga nagdadala po dito ng bigas, noodles, dilata at iba pang pang-ayuda, ang tunay na deboto ng Poong Nazareno, katulad niya, katulad ng banal na sang tatlo, nag-uumapaw ang pagmamahal at nagbibigay sa kapwa. At patuloy po nating ipagdasal ang ating parokya. Ngayon po, mga panahon na ito ay balikan na sa seminaryo ng mga seminarista at samahan niyo po kung magdasal na maging matibay ang bokasyon ng ating mga seminarista at dumami pa ang mga seminarista nating nanggagaling dito sa Quiapo. Kaya pagdasal natin, yung meron po tayong dalawa dito, Brother Romeo, Brother Roy Vic, pagdasal natin na maging matyaga sila sa kanilang paghubog upang matugunan nila ang tawag ng Diyos. At birthday din po ngayon ni Brother Josh na atin dito. Kaya palakpakan natin ang mga seminarista natin. Pagdasal natin sila at sana po marami pang pumasok sa seminaryo galing dito sa ating simbahan sa Quiapo. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Mahal na po ang Jesus Nazareno. Inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angka na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nilang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan ng may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala ng mga imahin at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito. Naway maalala nila mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ay kanilang ibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang pag-ibig ng Poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan,
Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka namin.